idol. Magandang umaga mga idol. Welcome back to my YouTube channel, Jordan Mix Vlog. So, ngayong araw mga idol, dito tayo sa swimming pool mga idol. First time ko makaranas ng swimming pool mga idol sa buong buhay ko mga idol. Sobrang laki mga idol, swimming pool dito. At saka ng malinaw yung tubig. Sobra. Yung swimming pool pala, malinaw. Tapos mga idol, yung first time ko makaligo ng swimming pool mga idol kasi doon sa probinsya sa amin mga idol may swimming pool, pero hindi kami nakapunta kami dyan kasi sobrang alam mo naman na mga idol na nang ipit sa pera, wala tayong pang swimming pool talaga. Pero ngayon mga idol, first time ko talagang nakapunta mga idol, aligo ako dito sa swimming pool. So mga idol, ipapakita sa mga idol kung pakita ko sa inyo mga idol na swimming pool ito mga idol, sobrang laki mga idol, sobrang malinaw maganda talaga mga idol. Ako lang talaga malaligo dito mga idol, walang ibang maligo dito mga idol. Magaling kang kupal ka. Linaw.